Aakyat ako ngayon dito sa, ano bang puno ito? Suha. Ayan, suha. Ayan, dito sa aming... Ito, kukuha tayo ng suha. Ayan, suha. Pakiabot nga, suha. Ayan. Ayan. Ayun. Maraming suha dito. Ito pinakamatibay sa kasampalok na. Hindi basta-basta nababali ito. Ayan, oh, tingnan mo. Paano umakyat? Ayan. Galing, kaya mo yan. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Tatalong pa ako. Ayan, tingnan mo talong ko. Ayan, oh. Oh, galing. Ayan, dito na.